vlog na sa akin kanina. Narinig niyo ba yun? Ako dinig ko. Pagpasok ko pa lang dito, sabi ko nakakahawa ang kabanalan na lugar na ito. Napansin niyo po ba yun? Naging banal po ba kayo? Dito? Sana tuloy-tuloy. Sana paglabas natin dito, dala-dala natin ang kabanalan. Huwag natin iiwan. Tulad ng ating mga tsinelas at sapatos. Amen. Tuloy-tuloy po tayo. Napakaganda po itong lugar na ito because ang nasa puso ng ating pananampalataya ay nandito. At sino po yun? Si Jesus. Nasaan sa punto ni Jesus ang puso ng ating pananampalataya? Nandito po siya. Nasa likod ko, nasa harapan ko, nasa sa side ko. See, ito po kung ating siseryosohin, napakaganda po niyan. Ano po yan? Resurrection. Madaling sabihin yung resurrection dahil alam na po natin yan. Pero pag tinignan po natin sa lente ng ating buhay, mahirap. Tulad po nung sa likod ninyo. Sino po yun? Sino po yung Mary? Ako, sino tayong dalawa? Sino po? Mary Magdalene and St. John the Believer. Ganun ba yun? Hindi ko ata alam. Sino ba yun? Ha? At the foot of the cross. Sino po? Si John, Andy. Ano ba yung isa? Tatlo. Mary. Magdalene. At John the Beloved. Ayun. Isa kaya dyan si Magdalena. Yung pong ano sa ito. Ito yung parang nahihiya, ano? Dahil sa mga ginawa. Ito naman si John, yung the Beloved, ang pinakamamahal na apostol ng Panginoon. Ayun. At yun naman, yung sentro, si Jesus. Si Jesus at si Ma'am Mary. Ano po yung napakaganda po niyan. Siguro pwede tayo magbigay ng muli recollection sa buong araw, yung dalawa lang. Sa dalawa lang na yan. Napakaganda. Napakaganda. Karamin tayo nasa tong. Nasa tong. Actually, meron dati itong bahay. Meron tayo dun sa baba, no? Senator. Andun ang baba? Andun po siya. Meron tayo. Tapos dito naman sa side, ay ang ganda. Ito po yung totoong sukat ng ibinalot na tela sa ating Panginoon. Mahaba pala siya, no? Mahaba pala siya. Hindi lamang talagang kukuntingan, talagang napakahaba. Maganda. So, maniwala tayo hindi, ito yung mga katotohanan. Si Jesus namatay. Si Jesus inilibing. Si Jesus ay binalot. Ako, ayon sa Biblia, binalot siya. Binalot siya. At saka nung nabuhay na magmuli, yung balot sa kanya ay nakapinid na maayos doon sa kanyang bandang uluhan. So ito yung nakat sa Biblia. Now, whether ito o hindi, wala na ako doon. Ang akin lamang yung katotohanan na binalot siya. Pero sabi ng mga nag-aaral, ito pala po yun. Dahil nung sa carbon dating, ay umaatras siya doon sa panahon kung saan si Jesus ay inilibing. Okay? Yeah, so yun po yung ating pananampalataya. So napakaganda. Gusto kong sabihin sa Panginoon, dito lang po tayo. Magawa tayo ng 3 tents, 3 kubon. 1 for you, 1 for Moses, 1 for Elijah. Harap ayaw na bumaba
ni Peter, ayaw na bumaba. Pag nasa loob tayo ng isang banal na lugar, gusto natin doon na lang tayo. May mga napapasukan ako ng mga yung sa aking mga paglalakbay, yung mga adoration chapels, na pag na nandun ako ay gusto kong doon na lang. Napil niyo yun, mga gano'n. Yung iba naman, gustong doon na lang para malibre na sa mga gawain sa bahay. Kaya doon na lang sila nagtatago na. Ayaw nang pumunta sa mundo dahil sa mundo ang problema. Pero iba yun pag nasa ikalay nakakain sa kabanalan ng lugar. Kaya yung may mga, sa ating mga Katoliko, mahalaga sa atin yung mga lugar. Mahalaga. Doon man sa Biblia, mayroong sinaaman na kinukusyon na, bakit dito? Bakit hindi doon? Mas maganda naman sa aming lugar. No? Sa ating simbahan Katoliko, napakalaga yung lugar. Napakalaga. Kaya meron tayong mga shrines. Mahalaga po yan. Meron tayong mga tao dun sa shrines. May mga banal na mga tao tulad ng mga santo. May ibang relihiyon ayaw niyan. Ayaw ng mga lugar. Pero tayo, napakalaga po niyan. Kaya lahat ng Biblia, yung mga lugar ay pilit-pili tulad unang lugar na kung saan ang Diyos ay nagpakita kay sino ang unang nakakita kay sa Panginoon sa burning bush? Moses. Sabi ng Panginoon, tanggalin mo ang inyong sapatos kasi itong nakahakit yung lugar ay sobrang banal. Tulad ng ginawa natin ngayon. Di ba? A holy place. Sobrang banal. Yung mga banal ay napakalaga because tao tayo na sa atin mayroong malaking kabuluhan yung mga lugar. Ito na lang ibang reliyon, wala silang pakialam dyan. Di ba? Ano pakialam? Pero yung mga Muslim, ganoon din. Para sa kanila, mahalaga yung lugar. Kaya pag papasok kayo sa mga moske, magtatanggal din po kayo. Magtatanggal na kasi para sa kanila. Ginaya nila actually yung simbahan Katoliko. Kasi nauna naman po yung Katoliko na lumabas ang Islam mga more or less 5 centuries na pagkatapos nagkaroon ng Christianity. So, ganun po. Sa napakaganda po yan. Hindi po yan ang ating topic. Introduction ko lang po yun. Dahil nga po, ito sa lugar na gusto ko. Doon sa chapel, naging familiar na po tayo sobra. Naging very familiar na kahit banal na banal po yung ating chapel. Dahil sa familiarity, hindi nagaanong nakakaantig. Ano? Pero ganoon pa rin yan. Pag natapos yung altar, nako, maganda rin. Magiging lugar ng kabanalan. Ano po? Okay. So, sa September, tayo po ay magla-launch ng, ano po yun? 1 year preparation for the Golden Jubilee. Ayun, 1 year preparation for the Golden Jubilee. Of the arrival of the devotion Of the arrival of the devotion, the Holy Face of Jesus sa Pilipinas. So, September ano po yun? 14. 14. Yung pong araw bago yung Triumph of the Cross. Mismong triumph. Ay, mismo 14. Right. O nga pala, linggo po yun. Linggo. So malaking piyesta po sa atin dito, yung po nung mag-uumpisa yung tatlong taon rather, starting this year, tapos next year, 2026 at 2027, tatlong taon na paghahanda sa ating pagdiriwang na 50 years ng pagdating ng Holy Face of Jesus na ito sa Pilipinas. The Shroud of Jesus. At saka yung devotion ng Holy Face of Jesus. So, magkita-kita po tayo sa September 15. Ang ating tema po sa mga taon na ito ay nasa sentro dito po sa, ano po yun? Contemplating the Holy Face of Jesus, 50 years of grace, devotion, and
50 years contemplating the holy face of Jesus, celebrating 50 years of grace, devotion, and mission. Ayun. Contemplating the face of Jesus, 50 years of grace, devotion, and mission. Diba? So, napakaganda. Meron mga siguro mga pagbabago dito, pero yun po yung central na ating thought, tema sa celebration po natin. Ano po? So, lahat po tayo gano'n. Napakaganda. Kaya nga po, umpisa na po natin ngayon. So, ang hinanda ko po, naghanap po ako sa Biblia na pwede natin umpisahan yung reading. Ang hinanda ko po ay reading sa Gospel ayon kay Lucas. Dito po sa chapter 10, verses 38 to 42. Lucas 10, verse 38, talata 28 hanggang 42. Okay? Cut gets? Babasahin ko po may gilan. Ito po. Talagang contemplation ito. Hindi ako magbibigay ng something na mag-ano na ating isipan. There was something to contemplate on. So I will read. Jesus entered a village where a woman whose name was Martha welcomed him. She had a sister named Mary who sat beside the Lord at his feet, listening to him speak. Martha, burdened with much serving, came to him and said, Lord, do you not care that my sister has left me by myself to do the work of serving? Tell her to help me. The Lord said to her in reply, Martha, Martha, you are anxious and worried about many things. There is need of only one thing. Mary has chosen the better part, and it will not be taken away from her. The Gospel of the Lord. Diba ang ganda? Pwede natanong natin ngayon, saan ka ba dito? Saan ba ako dito? Yung sinasabi na Mary has chosen the better part, ako ba ay namili sa better part? Sa buong buhay ninyo, sa buong buhay natin, sa araw-araw ng mga choices, ng mga options, ano pinipili natin? Sino? Do we choose the best part, the better part? Sino ang better part? Mary. Jesus. Jesus or Mary? Jesus. Jesus, right? So si Jesus ang better part. Kasi ang pinili ni Martha, Prepare ng food. Prepare ng snacks. Yes. Si Mary, ang pinili niya, mismo sa harapan ni Jesus, nakalod siya sa paanan ng Panginoon at nakinig sa mga sinasabi ng Panginoon. Saan po kayo dito? Kay Martha o kay Mary? Sana kay Mary. Diba? Sana kay Ako din. Pero pag pag halimbawa o katras tayo dun sa aktual na pamumuhay nating araw-araw, saan ang pinipili natin? O dito. Pag araw-araw, ang pinipili natin, si Mary ba o si Martha? Lalong-lalo na pag may mga pagkakataon kung saan sasabihin natin, ito na yun. Wala namang masama kung, di ba, mga opportunities, mga pagkakataon kung saan dalawa yung pinipili natin. Tulad ng isang coin,
na sinabasyo mo na si William Henley, two roads diverge. Anong point yun? Ano ba yun? Nakalimutan ko. Yung Victor Saka. Two roads diverge. I have chosen the other road. May point na gano'n eh. Nung kami nasa elementary. Pinag-aaralan namin yung point na yun. I forgot the, anyway, gano'n, palaging dalawa yung choices natin. So, ang tanong ko po, is it a choice ang buhay natin? Ito ba yung pamimili between Martha and Mary? Or not? Ano sa tingin niyo? Eh sinabi ni Jesus eh, sabi niya, Martha, Martha, you are anxious and worried about many things. There is only one thing necessary, and Mary has chosen the better part. Sa buhay ba natin, ito ba palaging lumalabas sa harapan ninyo? Namimili kayo palagi. Di ba kami yan? Ang pinipili natin, kung tayo sa ating pananampalataya, siyempre si Mary. Pero sa pang-araw-araw ng mga pagkakataon, Mary, dyan ka na muna ha. Dito na muna ako. Kasi otherwise, wala kami kakainin bukas. Di ba ganun palagi yun? Ganun palagi yan. Alam nyo, matagal na po itong pinag-iisipan ng mga tao, lalo-lalo na po yung mga marunong sa spirituality. Kaya meron tayong mga spirituality na contemplative. Nadinig niyo na yun? At meron yung mga spirituality na active. So, halimbawa, itong Holy Face of Jesus Sisters, contemplative, semi-contemplative sila, semi-active. Ibig sabihin, pag sa Biblia, hindi mainit, hindi malamig. Hindi ata. Hindi ata. So, may semi-contemplative, semi-active. May yung mga monks naman, talagang contemplative. Meron akong minimisahan paglinggo doon sa amin na isang St. Clair Monastery. Talagang tinitingnan ko sila kasi kumakain ako sa kanila after my mass. Lima lang sila ng mga madre. 5 lang. Talagang ang buong araw nila ay dasal. Kung meron namang gagawin na iba, meron silang garden. Nagawa din siya. Ora et labora. Pero the whole of it is yung talaga namang dasal. Contemplation. Yung buong araw ay contemplation. Meron naman active masyado, sobrang active na hindi na rin nagko-contemplate. Naalala ko noon, yung bago pa lang yung martial law, may mga pare na ganyan. Ay sinasabi na ito na yung kailangan natin gawin. Kinakailangan tayo maging active, lalong-lalo na pag may mga pagkakataon na kung saan ang mga karapatan ng tao ay inaapakan. So, para sa kanila, ito yung active. Sabi mga madre, naglabasan. Ay, kilala mo si Father Conrado Baloy, isang Israeli. Ay, na-interview siya minsan sa TV. Ang tanong sa kanya, Father, ay hindi na pala Father yun. Father, anyway, tanong ng interview, Father, nag-iinisa pa ba kayo? Alam mo sagot niya? Abay, oo. Kasi sabi niya, kung ako ay tumutulong sa tao, inisa yun. Pag ako ay tumutulong sa kanyang mga kahirapan, nag-iisa ako nun. Hindi ang kanyang misa hindi ganito. Ang kanyang misa ay bawat isang sandali na siya ay nakikibaka sa mga ganon. Pag nagrarally, nag-iisa daw siya. Sabi ko, hindi ata yung sabihin ng isa. Pero siya yun, opinion niya po yan. Ano? Pero sobrang active na wala na rin dasal. So yung mga pare noon, noong early 70s na talagang bumukod at napunta sa mga mahirap, mga Islams, hindi na bumalik. Muna siya sa BCC, di ba? Sa? BCC. DEC? Oo. BEC, oo. Naging DEC na kasi nga yung BCC parang na-infiltrate ng... Oo. Diba?
naging ano na lang, yung parang mga aktivista. Aktivista. Yun, that's the word. Naging mga aktivista, no? So, may mga pare kami na in my diocese na punta sila doon, punta, pati mga madre. Nung bumalik, mag-asawa na sila. Sobrang atang active na ito. Sobrang pagka-active. Maraming gano'n, no? Mababasa niyo po yun sa mga nangyari po noon. Na nawala na yung contemplation, lahat na lang Marta, wala lang Maria. Yan ang nangyari po noon. Ano naman po ng simbahan po yun, napansin at napunan. Kaya nga po medyo nag-backtrack, pumatras po yung simbahan dahil siya. Kasi ang paniniwala po nila, pag hindi natin pinakain yung ating mga kapatid na gutom, paano sila magdadasal? O tama ka naman, di ba? Naniniwala kayo, pag kinakailangan, pakainin nyo muna yung mga nagdarang kahirap, labitan, lagyan ng bubong sa kanyang mga ulo, kasi pag hindi po nabigyan yan, hindi yan magdadasal, hindi magsisimba. Sa awa ng Diyos, nabigyan ng maraming pagkain, nabigyan ng damit, hindi pa rin nagsisimba nga ngayon. Wala pa rin. Wala pa rin. Okay, so, St. Thomas Aquinas, kilala niyo po ito yung Dominicano na isang teologo. Meron siyang sinabi na tungkol dito. Sa kanyang pagmumuni, sa muni-muni sa Marta at Maria, may word siyang sinabi, ang Latin ay contemplare et contemplata alies tradere. Ang ibig sabihin po nun, to contemplate and to share what you have contemplated. Ang inyong, anong Tagalog sa contemplation? Mada? Pagmumuni, pagninilay, the contemplation. So, the word na tradere at saka alies, napakahalaga sa sinabi ni Santo Tomas. Pag ibig sabihin ng tradere, ibahagi mo sa iba. Tradere is to bahagi, alies is other. Is i-share niyo po sa iba. Sa takbo, ito po, you're talking about 12th century. Takbo ng simbahan, lumalim po yung pagkaka-intindi po natin sa sinabi ni Lucas, dito sa binasa ko kanina, sa sinabi ko po kanina, na ang contemplation, kung kayo ay magko-contemplate, magmumuni-muni, if you go before the holy face of Jesus, kung ano man ang na-contemplate nyo, according to St. Thomas, ibahagi nyo sa iba. Ibig sabihin, to make it more clear, kung kayo ay nasa paanan ni Jesus at ang pangalan mo ay si Maria, kung ano manilinig mo kay Jesus bilang Maria, ibahagi mo kay Marta. Diba? Ibahagi mo siya kay Marta. That was St. Thomas. Pero takbo ng panahon, lumalim po yan. Hindi pagbabahaginan kung ano man ang naging bunga, naging resulta ng aking pag-contemplate, no? Hindi lamang yun, kasi madalas, madaling gawin yun eh. Madaling gawin. If I contemplate before the Blessed Sacrament for 1 hour, pagkatapos noon ay nasabi ko, sister, ito yung dumating sa isipan ko. Ito yung nakita ko si Jesus, ito yung panaginip ko, ito yung sinabi sa akin, ito yung malalim na pananampalataya na natanggap ko doon dito sa aking pagdinilay, reflection sa salita ng Diyos in front of the holy face of Jesus. Contemplating the face of Jesus, the tears of grace, devotion, and mission. Dumating si Pope Leo XIII. Pope Leo XIII, siya po yung modelo, idolo
ni Pope Leo XIV. Sinabi niya po yun. Nung mahirang siya na bagong Papa, sinabi niya, ang aking pangalan ay Pope Leo XIV. Doon niya kinuha kay Pope Leo XIII, kung saan siya ay naging Santo Papa ng 1888 hanggang 1898. Alala niyo yung petsa ng 1898? Hindi niyo naalala, no? Wala pa kasi kayo doon eh. Ito yung panahon kung saan pinatay si Rizal. ito yung taon kung saan nagkaroon tayo ng Philippine-American War. 1890. Ito yung panahon kung saan ibinenta ang Pilipinas ng 30 pieces of silver sa mga Amerikano ng Espanyol. Alala niyo? Wala kasi kayo doon, kaya hindi niyo malala. So, si Pope Leo XIII ay napakagaling na Santo Papa. In fact, yung unang dokumento, yung unang pagpalangkas ng isang debosyon na noong pang 13th century ni sino pa yung Santo Mother ng Sacred Heart of Jesus? Saint Mary Margaret Alacoque ng 13th century. Ito, 18th, 19th century na po ito. Magmula noon hanggang dito kay Pope Leo, siya lamang ang gumawa ng isang encyclical about the devotion of the Sacred Heart. Siya lang. Kasi napakatalino, napakagaling, napakabanal ng Santo Papa. At siya lang po, ang kasunod po niyan kay na Sacred Heart ng 1891. Anong kasunod? Meron pa bang nagbalangkat, nagsumulat ng isang encyclical tungkol sa Sacred Heart? Naalala niyo? Wala rin. Pero naalala natin yung mga artista sa GMA. Si Pope Francis, last year lang, di ba nag-alagpasyon tayo? The Lexit Nos. Ito po yung encyclical about the devotion to the Sacred Heart. So, sinasabi ko lang po ito because I wanted to connect in context yung mga ginawa ko. So, 1891, ito gumawa. Katapos niya, 3 years after, gumawa po siya ng isang landmark na encyclical. Ang tawag po niyan ay Rerum Novarum. Ito yung inulit ni Pope Francis. Dito sa Rerum Novarum, malalaman natin kung anong ibig sabihin ng contemplation. Malalaman po natin kung anong ibig sabihin ng grace, devotion, and mission. Malalaman natin. Kasi dito kay, for the first time, magmula nung crucifixion, magmula nung umalis si Jesus, kanyang katawan sa mundo, ito yung first time na nakita itong reading na Luke 10:38-42 sa isang napakalalim na punto de vista. Napakalalim. Dito sa Rerum Novarum, hindi man masabi ang actual word, but ang katotohanan, ang kabuluhan, ang ibig sabihin ni Pope Leo XIII is that kung meron kayong Maria, lahat ng Maria, ang bunga niyan ay Marta. Gets? All Marys, ang bunga ng Maria ay Marta. Kasi maraming Maria hanggang Maria na lang. Gets? Maraming contemplation, doon na lang. Yung Tradere Alias ni St. Thomas Aquinas, na hanggang ibabahagi mo na namin tungkol dito sa isipan at sa puso mo. Pero dito sa Rerum Novarum, ibabahagi mo. Sino? Si Marta. So hindi magkahiwalay ang Maria at Marta. Dahil sa isang pagpalalim ng mga turo ng simbahan, sinabi ni Pope Leo XIII, lahat ng Maria kinahanglan, lahat ng Maria ay kinakailangan may bunga.
At ang bunga ni Maria ay Marta. O, diba? Kasi, yes. Saan galing yung prayer without work is nothing? Kay St. James. Sa sulat ni Santiago, doon po nanggaling yan. Santiago. Kaya, Without works. walang yung good works at pananampalataya, hindi po siya magkahiwalay. Yung good works ay bunga ng pananampalataya. Kasi pag mayroon kayong good works na walang pananampalataya, ang tawag niyan ay philanthropy. Philanthropy. Yung ginagawa ng mga Bill Gates, mga Ford Foundation, philanthropy po yun. Pero yung pananampalataya na may bunga ng pagmamahalan, pagbibigayan, ng aawa, may habag, ito yung bunga, ito yung action, ito yung good works. Ito yung good works. So, the moment you contemplate, kailangan may bunga. Ang bunga ng contemplation is grace, devotion, and mission. O, di ba? Otherwise, walang kabuluhan. Walang kabuluhan. Kaya sinasabi ni St. James, kung kayo sinasabi na minamahal ko ang Diyos, tapos wala ka namang ginagawa, sinungaling ka. Sabi ni St. James. Kaya ko ay mayroong pananampalataya, pero yung pananampalataya mo ay tulog. Wala kabuluhan yun. Ang pagkakasabi ni San Pablo doon sa kanyang sulat, kalawang sulat sa mga taga-Corinto, sabi po niya, you can speak the language of angels. You can do this and do that. But if you have not love, you are a tinkling cymbal. Wala rin kabuluhan. Napakaganda na naman ang uniforme mo. May medalya pa kayo. Kung sa ano, araw-araw nagdagdag dyan. Bawat Martes ay naninitluhod dyan sa harapan ng Holy Face of Jesus. Pero paglabas mo, wala na. Kaya ang dapat gawin sa iyo, sinabi ng Panginoon dyan sa Biblia, para bang isang puno, ang fig tree na sobrang dami ang dahon, sobrang dami ang sanga, alam, mabunga, kaya kinakailangan putulin na natin. Nasasayang lang yung lupa. Nasasayang lang yung fertilizer, nasasayang lang yung pag-aaruga sa kanya. Maraming devotees ng Holy Face of Jesus, ganun, putulin na lang natin. Alam mo naman, huwag naman. Kasi marami sa atin, ang dami ng dahon. Ang daming sanga, wala namang bunga. Kaya ginagawa ng Diyos, tulad ng ginagawa natin sa mga puno, sa mga masasaka, pinuputol, pinuprune. O sa mango naman, pinapausungan. Para mabuha. Di ba? Yes. Ano po pagkakaiba naman ng meditation sa contemplation? Ayun. Ano pagkakaiba sa meditation contemplation, Mother? Ang meditation po is nagninilay using our senses. Pag dumating na po sa contemplation, ang Diyos po ang humihila sa soul by the intellect and the will, merong unity na kumakas. Ayun. Ayaw na yung contemplation. So, malalim ang contemplation. Ang contemplation, ginagamit lang yan sa simbahan Katoliko. Dahil ang ating presumption ay umaandar ang Espiritu Santo. Umaandar ang kapangyarihan ng Diyos. It is an initial. Sa contemplation, you cannot contemplate without the Holy Spirit. Hindi kayo pwede mag-contemplate pag ikaw lang. Kaya, ang mga ibang relihiyon, naggagawa sila ng meditation. Yung mga yoga, yung mga Buddhist, pero human, human effort. Human level. Pag contemplation na po ang pinag-usapan natin, you are married as a groom, as a bride to a groom. Pumapasok na po sa'yo sa realm ng pananampalataya, ng katotohanan, ng Panginoon, Diyos. So malalim po yan. Kaya yung ating tema, contemplation, hindi meditation. Hindi meditation. Because you cannot bear fruit. You cannot bear fruit na ang bunga ay pagmamahalan kung hindi kayo nag-contemplate. Dahil ang bunga ay hindi manggagaling sa inyo, ang bunga ay manggagaling sa nananahan,
na Espiritu ng Diyos sa inyong puso. Doon nagagaling yan. Oo. Yung mga saints na, mayroong saints na nagle-levitate. Opo, mayroong mga ganyan. Mayroong levitate, mayroon din mga stigmata, tulad ni Pope, ni Padre Pio, Padre Pio. Mayroong mga ganyan. These are fruit of contemplations. Bunga po yan ng contemplation. Hindi yan bunga ng human strength. Hindi yan technique. Hindi strategy. Kasi yung mga yoga, ganun din. May mga yoga na tumataas. Nag-levitate din. May mga nakita ko sa TV na talagang magaling siya sa meditation. Yung nagsasalita sa TV, yung mga Sara at mga tinidor, na bumabalutod. Pati yung mga nanonood doon sa kanilang bahay, no? Gumagalaw din. Ano? But that is human effort. That is mind over matter. In contemplation, it is the power of the Holy Spirit. It is the power of the Holy Spirit. Kaya, malalaman mo kaagad kung contemplation yun. Bakit? Kaagad may bunga. Kasi kung wala, hindi yan contemplation. Hindi yan contemplation. Kung kaharap na kaharap mo yung Holy Face of Jesus at wala namang bunga at lumabas ka lang, palabas mo dyan sa gate ay lahat na ng hindi masabi ng mga salita ay sinabi mo, ay wala na yun. Palagi nga, ang taong, sabi nga ni sulat ni San Juan, Kapitulo 5 ata yun, St. John, malaling mag-detect kung paano malalaman kung ang tao ay may espiritu sa kanya. Sabi niya, alam mo paano? Tingnan mo na, kung galit yan, sigurado mo ng espiritu yan. O di ba ang dali? Di ba pag nagagalit kayo, espiritu pa ni Kristo o ni Satanas? Hindi contemplation yun. Because every contemplative may bunga. Lahat ng contemplation may bunga. Ang bunga palagi ni Maria ay si Martha. When you start to serve others, pag nag-uumpisa ka ng maawa sa mga nahihirapan, pag nag-uumpisa na mag-develop ang inyong compassion, habag sa mga lalong-lalo na sa mga mahihirap, ganun palagi yun. Because at the end of the day, ang tanong ni Jesucristo yung bunga lang eh. Hindi niya tatanungin kung paano kayo lumago. Ang itatanong niya lang, bunga. Diba sinasabi niya kay Mateo, ako'y nagugutom, umalis ka lang. Ako'y nauuhaw, hindi naman ako tinignan. Ako'y walang damit, hindi mo ako binigyan. Ako'y nakulong, ako'y may sakit, and so on and so forth. Yun lang ang sinabi. Yun lang ang sinabi. Ang taong gumagawa niyan ay Maria. Maria. Ang tao kaya sinasabi niya, ba't hindi namin nakita? Sabi ng Panginoon, kung anong ginawa niyo sa aking mga the least of the brothers, that you do unto me. So yung bunga ng Maria ay gagawin mo sa inyong mga kapatid. Kaya malayo pa ako, malayo pa tayo. Araw-arawin man natin manitluhod sa harapan ng Holy Face of Jesus. Ang hahanapin sa atin ay bunga. Kaya yung malalim na pag-iintindi ng sinabi ni Lucas, Mary has chosen the better part. Ang ibig sabihin po niyan, ang pinili ni Maria ay ang pananampalataya na pagkatapos ng araw mayroong mata, mayroong bunga. Dahil po kung si Maria ay hanggang doon lang sa paanan ng Panginoon at wala nangyari, wala rin po yun. Wala rin mangyayari yun. Sa pagkasabi ni Shakespeare, it's a tale told by an idiot, full of sound and fury, signifying nothing. Walang kabulungan. Walang kabulungan. Kaya, ang ating mga kababayan, mga kapatid ng mga Katoliko, ganoon ang krisis natin po ngayon. Marami tayong mga churchgoers, pero kukunti lang talaga ang totoo. Kaya sinasabi ng Panginoon, pray to the Lord of harvest, that He will send more laborers, because the harvest is great, but the laborers are few. Ang ibig sabihin niyan, kukunti lamang ang may bunga. Mali ba yun? Na kukunti lang? Tama. Tama yun. Totoo. Tama yun. Pero,
meron din sa Biblia, sinasabi ang Panginoon, hindi naman lahat kailangan may bunga kaagad. Hindi naman lahat. Kasi lahat naman tayo ay naglalakbay. Kaya nga sa Biblia, ang ginawa ng Panginoon, pumili lang siya ng 12. Nabawasan pa ng isa. 12. Pupunti lamang. Ito yung may bunga. Dahil sa kanila, sila na po ang nagkalat ng bunga ng pananampalataya. Tayo siya ng simbahan, hinabilin niya kanyang Espiritu, the Holy Spirit ni Paraclete, the Advocate. At yun po ay tuloy-tuloy na nagpakalat ng mabuting balita, ng grace, ng devotion, at ng mission. So, ano mapupulot natin dito? Hindi lahat kinakailangan maging members ng Holy Face of Jesus. Okay. Hindi lahat. Kukunti lang kailangan. Kukunti lang ang may bunga. Kung kayo ay ilan tayo dito, 40, 50, kahit kayo lang ang may bunga, kaya-kaya natin ang Metro Manila. Dahil ang sino mang tao makakakita sa inyo ay mahahawa na sa bungang taglay na dinadala mo. Diba? Kukunti lamang. Kasi kung pag-iisip natin yung pag-iisip ng mundo, ang ibig sabihin niyan ang isip kasi ng mundo, kinakailangan lahat sumimpa sa Quiapo, lahat kailangan sumimpa doon. Hindi po yan ang gusto ng Panginoon. Kasi kung yun ang kagustuhan ng Panginoon, ay di failure ang Panginoon. Kasi ilan lang magsisimbahan na ngayon. 2,000 years na, ilan lamang magsisimba. 2,000 years na, di ba, sinabi ko na ito dati, ang populasyon ng buong mundo ay 8.3 billion. Billion, ha? 8. Sa 8.3 billion na yan, ang Katoliko niyan, 1.2 lang. Ang Katoliko, ang Kristiyano, 1.2 billion. Saan napunta yung iba? Yung 6 plus. Eh di wala. Ibig sabihin, makakapunta sila sa impyerno. Hindi ganun. Hindi ka nag-judge din. Eh yung 1.2 na Kristiyano, na Kristiyano, ang Katoliko dyan, kalahati lang eh. Mga about 500 plus million sa buong mundo ngayon, at this moment present time. At sa half million, sa 500 million na yan ang Katoliko, ang seryoso dyan, hindi ka 5% eh. If you have 500 million Catholics throughout the world, ang seryoso niyan, kukunti lang. Kukunti lang. Parang asin, parang ilaw, parang katubo, parang libadura. Kukunti lang. So as we celebrate 50 years, you don't need a mega church upang mag-celebrate at magpasalamat sa Diyos. Panginoon, ayaw ko na magpasalamat, kukunti pa lang kami. No, you're wrong. You're wrong. Tinatahak mo ang landas, ang paraan, the way of Jesus. Ang paraan na Jesus ay my little flock. My little flock. Sabi, tinatawag ko kayo bilang mga asin, the salt of the earth. Bilang mga light of the world. Kahit po kunting ilaw lang na isang kandila, halimbawa, isa lang ha. Sabi nga ng isang manunulat na spiritual writer, kung mayroon ka ng isang kandila na kunti lang, no? Hindi matatalo yan ang kadiliman pa ng buong mundo. Hindi matatalo. It will not be defeated with the darkness kahit ng buong mundo. Yun ang sabi niya, si Isaiah 42, the flickering light. The flickering light. Bawat Kristiyano na nagko-contemplate sa holy face of Jesus, kahit flickering light siya, may bunga yan. Ang bunga niya, grace. Hindi grace yung grace na gusto ng mundo. Ang gustong grace ng mundo ay loto, panalo sa sweepstakes. Hindi yun. Kasi pag binigyan ka niyan, ang bibigay sa iyo, curse. Curse. Akala mo grace yung pera, hindi. Mga tao nag-aambisyon na dumami ang trapo nila. Pag nabigyan, tapos, impyerno ka agad. It's a blessing. Baka yung mag-ambisyon na
bukas manalo kayo sa loto because the following week, interno ka na. Tatalunin ang inyong pananampalataya. Tatalunin. Kaya, kontento ka na. Kahit meron ka lang, okay lang yun. Anyway, hindi mo mahaba ang buhay. Hindi namang bibigyan ng 200 taon. Di ba? Kunti lang. Ang importante ay namumuhay. Namumuhay tayo contemplating the face of Jesus. Contemplating the face of... So, nalaman niyo na ang sabihin ng contemplation. You contemplate Jesus. Yung contemplation, palagi may bunga yan. Kasi pag wala niyan, hindi contemplation. Ang bunga natin sa ating tema ay grace. Ang definition ng grace hindi pera. The best grace is eternal life. Ang pinakamagandang grace na may bigyan ng Panginoon sa atin ay yung katuparan ng kanyang pangako na tayo ay makakasama niya. Para matupad yung sinabi niya kay John 14, so that where I am, you also may be. Kahit nasa lupa pa kayo, nasa kanya ka na. Diba? Kisa namang meron kang sakong ba yun? Sobrang daming pera napunta sa taal. Ay wala rin. Walang kaligtasan. Diba? So pasalamat kayo na Holy Days ang ating division. Holy Days. Hindi maraming tao makakaunawa po nito. Kaya kung saan-saan pumunta, saan-saan sulok. Kung sino-sino, pinagdidibusyonan. Kayo, Holy Days. Kayo, si Jesus. Sabi ko nga kanina, kabanal-banal. Diba? So, balik kayo. Balik-balik kayo. Father, yung devotion, tinatanong ko lang kung talagang nanggaling po yung 1 hour, holy hour, sabi. Nanggaling kay Jesus na sabi, can you not give me 1 hour? Yung po yun. Opo. Sinabi sa Gethsemane. Opo. Sabi, binabalik-balikan, magdamag, hanggang madaling ng umaga, nagdarasal po ang Panginoon, it was really with blood, tapos sa kanyang mga apostol natutulog, tulad nyo. Sana din niya kanya na 1 hour with me. Kahit sa oras lang. Sabi naman ni Peter, gusto ko kaya lang, my spirit is willing, my body is weak. Kaya kinakailangan contemplate. Because when you contemplate, it is the Holy Spirit that will give you strength. Ang inyong lakas ay Espiritu Santo, hindi yung inyong laman, not the flesh. Hindi yung batas, tulad ng mga Pariseyo. Ang ating lakas, kalakasan, ay yung pagdananahan ng Espiritu sa ating buhay. Then, you are able to contemplate. Kuha natin po. Naintindihan niyo po? Na-simplify ko po eh. No? Okay? So, umaasa po tayo kahit ilang lang po tayo dito. Talaga namang meron kayong misyon. Huwag kayong matakot sa grasya na ibibigay sa inyo. Kasi ang grasya totoo, palaging may cross. Kung walang cross, hindi grasya yan. Disgrasya yun. Pero pag may cross kayo, grasya yan. Dahil ang sa Kristiyano, ang grasya ay nag-uumpisa sa cross. Tama? It's 11 o'clock, lampas na ang cross.